malapit. Basta yung 500 pinakamalaki. Yan. Okay, 1, 2, 3. Trial ba yun, di ba? Pag babalik, meron pa po yan. Hindi ba na sinulpada? Ay, hindi! Wala nakakita. Okay. Uy, yung magaling. Okay ba? Condom! Oh! Condom! Condom! Hop! Wala! Ay, iba! Oy! Lord, I need this. I need this. Ano bibigay?